Ay, iyo. Wala kan. Balbas ay kumain ko. Sa nakatulog sa na.
Wala naman ako sa'yo. Ha? Eh, kung ano, kwarta, ano mo na nga niya ako. Ano na, may friends, sulo lang yung batit sa nag-ayan ako. Bawang nagpawag ako. Ano ko lang kahit eh, hindi lang kahit kung patawangan. Salamat ko sa iyo. Ay, ay, wala ka na.
Zero. Ay, Ano yun? ah, barkada. Barkada naman. Ah. Eh, barkada. Hindi ka naman. Wala lang. Ha? Dako lang magaling hinangalian. Ano mo dyan sa taro? Ay, yan. Yung sarang Oo. Dua pa ano yan, baka mamali ka kamtag. Submit. Ay, yan. Hmm. Eh? Ini, okay ini kan, wala ini. Pero sa di ba ka? Pinakarayon. Wala, bina. Uy, yan ang sarap, baka masubmit mo ano yan. Ano yung sarap mo? Ano yung kita? Ano yung kita? Yung ada. Okay. Kung napapilihan, para dua-dua isang kasi kahit apat na dua.
Sinang pumunta sa akin. Sinang dyan? Nakakatabihan ka. Really? Ano mo daw mga ka? Dalawang ko na kung Hindi. kaya Parang si Bob, sa mga nangyayari. Ay, nakansin ko. so, malupot. Ano pa rin ako doon, diba? Yun? Doon.
Huwag nasawa. Yung nalabot sa nasawa.
pizza po.
Uy, Dick. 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 Ate, Dick. Open mo siya. Dick. Ano, nagiling mo ako? Ha? Nagiling ako? Ha? Ay, nagiling mo ka? Ay! Ay! Nagiling mo ka? Ha? Nagiling mo ka? Uy! Nagiling mo ka? Ay, tanggal mo ako ito. Tanggal mo ito. Ay, hindi tanggal mo. Ay, hindi tanggal mo. Ay! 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 Tanggal mo? Tanggal ah! Ay! Sige, tanggal ah! Ay, hindi tanggal! Ay! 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 Malabang ka na? Malabang ka na? Ha? Hoy! Apit kita ano apir na? Apit. Yan. Agud. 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 Sorry. Mangga. Na. Apa na? Ano kita po? Hindi ka maglaro? Hindi na. Hindi ka maglaro? Hindi ba? Hindi. Hindi lang. Hindi na. Prospect mo na ako.
lang dala ko eh. Ito lang. Konti lang dala ko. Sarap na magsama. Hindi na. Kaming pangkulang. Ha? Ano mo? Hello? Parang batch pa naman ako naman eh. Gospel. Eh, isa ko ang captain na lang motor. Nagala, nagandang distraction doon ha. Match pala kasi. Upang. Utang na ito madali na. Oh! La. Hindi na ito par. Let's go. Oh. Clear. Good par. Utang na, ubos na yung didigan ko. Ang sarap. Hindi ko parpala par. Utang na. Sheesh! Ang tigla ng didigan ko. Oy. Ay, putang ina mo. Nabomba ako ako. Oo, nabomba ako. Nabomba ka sa akin.
kami ng limit. Kami na. Yung planta nga, tama yan, tangin na. Ulo. Utang sila talagang every gamer ang puto. Oh, masarap kita. Tawag na tayo. Huwag ko ng kape. Bakit? Ako na iso. Buhat ko na. Ay, umuwi lang nila. Tama. Lahat ng mga kape ko. Ito, pinabalik ko nga. Sige na, nag-relo. Oo, crush mo na yun.
Bisa to. Pero ako pala eh. At nagawa. Tawa na sana doon na mag-
And season. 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 Season lang. Season lang. Ah, ang alin. Uy, Yan yun. may bago may binigay na offer. Ginawa yan. Gagawa.
Ay, tsaka out, Gana. Diba? Motivated yun. Diba? Motivated yan. Dito na ba yun? Ay, pakakahan nyo sa ulit nila. Ano kaya din meron? Kaya natin bumaba. Dito. Tapos doon sa Emis, punta tayo. Sino kaya dyan? Mukhang may kalaban din na ano, parang boss. Parang may kalaban din na boss. Ako, Emis yung spot, sa yung kalaban. Ay, yung patay. Diba? Hindi natin mamaya ito. Meron. Yan, may papatay nyo yun. Parang hindi naman pala tayo. Ayun, pado. Parang tayo ng baril. Pakalat mo ng baril. Agad-agad tayo. Agad pa. Player para sa ako. May papunta na doon. Agad. Papunta doon sa may sword. Wala akong pangkin. Wala akong pangkin. Kung ano ko ari. Hindi ko alam na mapalibasa. Babalik ka. Kami sa akin. Pero balik. Ulong. Ulong. Yan.
Mas, ito din yun. Tuwa. Ano kaya yun? Puntahan kaya agad natin. No? Baka makikipag-espada na tayo dito sa may exit. Espada yun lang. Makuha niya, pare. Bilis ng pet ko. Ako yung pet ko, nasa likod lang ng kotse mo. Bilis no? Pero bababa. Kaya natin dito sa ano, dito sa may islagan. Huwag niya ah. Huwag niya lang. Maraming bababa dito. Buwan lang na. Mamali tayo agad. Ang curious kasi ako ano to eh. Dito naman tayo sa kaya nito. Hindi niya tayo pababa o. Ito nga tayo bababa. Ngayon ang mga islagan. May kotse ba? Ngayon, kotse muna tayo. Kotse muna. Ano pa, paano tayo makakapag wala pa lang ng siya. Saan? Ano ba itong mga ito? Lang, isang tao lang ata. Teleport. Teleport ka rin. Ito kalaban rin. Sakit. Sakit. Ano ba po? One hit. One hit. One hit. Wala ako ulit. Oh, God, no. I-ano mo yung click mo. Tingnan mo lang yung click mo. Tingnan mo yung click mo. Ala, babae daw. Ali, pabibihan mo, pabibihan mo. Ali, pabibihan mo, dali. Bawal. Bawal. Oo, bawal. Kaya ako, ang gusto ko, hindi ko rin- Kaya, Sabi niya, sige nga, Ali.
Sabi ng ano, bumabalik na ako. Diinan mo yung click mo, diinan mo yung click mo. Para makapaganto ka, oh. Tama. Oh. Diinan mo kasi yung click. Diinan mo. Diinan mo. Diinan mo yung click. Wag! Diinan mo nga, hindi. Huwag mo kasi pindutin, diinan mo, oh. Diinan mo, mongoloid. Diinan mo yung ano, yung click mo. Sa mouse. Diinan mo, diinan mo. Sige, diinan mo. Ano, sa right. Diinan mo. O left mo, try. Diinan mo kasi. Diinan. Diinan mo. Huwag mo muna bitawan. Diinan mo lang. Ang ina yun. Ganito yan, o. Oh. Oh. Ito. Ang taba pala. Ito gamitin mo. Itong sword, ito. O yan. O sige, try mo na. Diinan mo. Diinan mo. Hindi pwede ata eh. Diinan mo. Oo nga, hindi nga ito pwede. Ito lang na ano, katana. Yun lang pala yung pwede. Kala ko kasi pwede yun. Malay ko ba? Bawal pala yun. Ito lang. Ito, tuloy oh. Kasi, ang hina naman ang bawas. Ay, sorry. Ito tayo, Leo. Ayun o, dun o. Yung mga statue. Hindi ko lang ako pre. Ah, yung GF ko. Third ko tabata yan. Ito, Leo. Tara dito. Ito, statue. Ito. Sabi na yung ko mag mura ata lagi eh. Ito kasi yung ito kasi kung tirahin mo oh. Ito, mamatay na ako pala. Kaya nga, diyan nga makakakuha ng loot. Pa din? Wala pa din? Diyan. O, ito, sniper oh. Yan. Ito pa mo, may sniper pa dito. Bawal. Ano lang bala? Bawal ba lumabas dito? Okay.
Pwede. Tapos sa pagbaba, pwede na makipagpatayan. Di ba sabi ko sa iyo, Lee, naka-curious ako, ano to eh, nabago to eh. Lee, Lee, at ilang bala ng sniper meron ka? Ako aking 5 lang, tayo ako 5. Thank you. One hit yan, Ali, pag tinamahan ka ng slash. One hit pa naman yun. Ako nagulat na ako kanina eh. Hindi, papatayin ko sana. Eto, tapos nagulat ako, takin na one hit ako. Hindi ko alam. Ano, so dalawa lang, 4 lang pwede mong teleport. Baba na? Sige, tara. Labas tayo ulit. Ali, abangan natin. Baka ako na yan ha. Ali, baka patay tayo ng dalawa. Uy, saan ka pupunta? Wala, ito ako sa baba. Tangay. Baka galiin tayo nun ha. Ayun na. Ali, mag-ano ka, mag-team ka, team ano ka, mag-team ano ka. Mag-team ano ka, team na ano, ay, Ali, patayin natin itong dalawa, nag-isa tayo. So, patayin natin. Dadali lang naman tayo na ito, takin na ito, alam ko na kasi yung dalawa ito. Lee, mamaya-maya nga. Akin na, 600 bala ko. Tapos, tangay, papatay tayo niyan. Pag malapit na mag-apat, monggolig ka. Papatay niya tayo niyan. Ay, hindi. Ganda na lang sila ipapain natin sa kalaban. Kasi sayang ng kill. Sige. Mag-all-team na lang mamaya. Ayun na, may gunshot right. Saan yun? Gunshot dun. Likod. Ay, puta, di pala nila makikita pa ito. Ano ito sabi? Ito no. May baba lang yan. May baba. Isa lang ata yan ha. Wala. Nandiyan yun, gumagal yan kayo na. Nakasay ata yun. Hindi. Sabi na rin. Yung may ano ka? Ano tayo SMG? Ano tayo SMG? Ano tayo SMG? Ayun mo na ano, rifle na ngayon. Siyempre, SMG.
Wala akong opak na wala. Adi, mamaya ah. Adi, di mamaya. Naiinlove sa'yo. O, diba? Watch mo sa online game yung mga lalaki, nabubuhan sila sa babae. O, diba? Sunod na sunod sa'yo. Sunod na sunod. Diba? Kasi nabubuhan yung mga lalaki sa online game. Kaya gusto ko natin ako kasama. Kasi yung mga lalaki sa online game, malalagay kami yan. Hindi ko yan, alam nilang GF kita pero kami yung ginagawa nila. See? Alam mo kung gaano kalalandi yun lang sa online game. Andiyan yung dalawa? Hindi ko tatawag. Hindi niya man makikita yung right mo. Padalin mo sa ay para makita nila. Kasi yung isang kasama niya, tanungin mo nga. Wala iwan pa din. Kaya sino yung kasama mo isa? Ayun na pala. Ay, gago. Sabi na, akala ko ito, yung napatay ko gago. Pero ayaw siya kasi yung nakawang doon. So, una ko lang yung tirado ko. Ani, dito. Papatay ko rin kapag wala yun. Ewan. Ay. Uy, ayun, tigilid. Tigilid. Nasa loob. Ay, gago. Nakukuha ko pala yung kill mo, pre. Sorry. Ano? Ako na.
Wala akong tutok sa sniper. Eh, kinubuhay ito. Ay, wala akong tutok. May bago akong sniper. Wala. Wala pala yung hindi ko. Hindi siya ako siguro wala yung nagkakas. Ayun, may supply doon yun. May tayo. Ayun. Sige dito. Yan! Ano? Yellow pa nga eh. Kami ito. Kaya di na tayo malis dito eh. Ano pala yung bilog? Ay, ay. Tangay na tayo pa yung namatay. Nakamaan ako ng bahala noon. Sabi ko na din, patay na natin. Ulit, tayo ulit. Ito pala ito. Pinatay na natin yung isang sila. Buong bahay doon. Doon tayo ulit. Okay na lang. Ginagawa na yun. Ginagawa na lang patay doon. Alam mo kung best friend ng people cage. Wala pa rin.
Ito dyan, ang baka may pumunta. Meron din, meron na. Tara. Ito ba ba? Sa taas. Pagkero pero pyramid mo. Pagkayos mo. Mag-hold ka lang. Yan lang yan. Tara. Sige. Pagkano yung ulit ko. Kaya mo na, kaya mo na. Kaya mo tulog si ano. Dapat dyan. Para hindi siya makapagsilang. Hindi siya makagambala ng natin. Ito yung mag-inal eh. Aakyat. Diba po naka-identity? Patay. Saka ano ka? Hindi ano bubuhay dahil sa labas eh. Hindi siya sa labas. Ay, hindi siya makakapagparil. Tara. Kaya mo, kaya mo. Ito. Ito na yung flexibility. Hindi pala mawawala yung look mo. Mawawala yung look mo. Abangan mo ako na lang ano na ito. Abangan mo. Abang ka dyan. Ano ka lang. Mga higit ka lang ng plate mo. Pag nandiyan, nakabay ka pa. Ay, makatay ako ah. Lakan mo. Ano yung may ano dito? Ay, ito. Nag-ubos ka din. Patay ka na. Parang may ano lang. Hindi mo ganito. Bulak. Pwede na.
May ano ko kung may sniper ako. Kunin mo na. Dito ako sa mga namatay. Ito. Sniper ko. Sige, tumigil ka na. Lag na to. Ito, nag-level dito. Ito, mag-load ko na kasi ng sniper ko para makakita. Abang Lee, abang, baril agad, baril. Abang, abang, abang. Abangan ko niya. Abangan ko niya. Muna yung isa. Ali, huwag ka na pumakot yan. Tara na. Tara na, bilis. Pulit sila. Pulit sila yun. Marami kang good dyan. Ito, dami ko palang ano eh. Ito. Bakit pa? Kasi na kayong dalawa. Bakit ng sniper, meron ka? Balik kaya tayo doon. Ang ino, wala akong ano eh. Baka na naman ano. Rifle na yan. Kasi rin ako. Puro ba? Ano ba yan? Tara, hindi tayo yung ano. Hindi ba? Water rights? Water rights? May nagdira ako sa boy. Alright, so, nakabumawa, siguro tumatay. O, sunod ka na lang dun, no? Ay, wait lang. Lutang ka muna yun. Diyan ka muna, ah. Lutang ka lang yung patay mo. Wala akong bala. Ay, meron pa rin. Nasa taas. Ito pala, pwede mo madala yung ano eh. Sa talo, ano, nagagawin mo. Pwede ko pang rush. Ito ka na. Ay, yung sendiri sa piano ko ah.
Ito, ano bang bala? SMG, ano ba? Dalawa ba yung klase ng hindi, bahala. Bakit? Bago masakit na yung ano yun. Hindi, ano meron din. Ay, wala. Ayun na. Palagyan na mga yun, boy. Yan, pero, lalo na dito. Ay, wag pa lang. Yan lang, yan lang, yan lang, yan lang. Yan lang. Yan pala tayo dito. Ay, dyan pala. Putang ina. Dito na, sa may tulay. Ano kami malagaan pala dito. Yung sabog nila o yung kotse. Ayun na, oh. Ayun na, sige. Ayun na, ako nakalapit siya dyan sa may sumabog. Hindi siya may balik. Wala. Ito mo. Ay, may kinabay siya ngayon dito. Ang papatay mo, kaya hindi, isa lang yan, ano, gusto mo? Ha? Pinagagawa mo, gagawa. Pakina, bilisan mo.
Meron pa doon. Ayun, gago. Hindi, dito ka. Dito ka, please. Asan yun? Dito. Ay, kita ko dito. Kung tayo kakakain. Look. Asan yun? Hindi makita. Hindi makita. May isa na akong sumabit. Andun eh. Walang takas. Apat lang ang sa pwede bumili. Bago. Ako master mo. Tinatawag ko. Nakukuha ka lang yung sniper kung sa malaking report ko. Ako ano, ay ikaw mag-pass. Kung nakakuha ka ng sniper, sabi ng bala, kapatay ka. Babantayan kita kung yung ginagawa mo. Pag-ampas mo sa akin. Ang kinayo ko na. Maabas mo sa akin. Pato, alam ko, dalawa yung iampas mo. Edit na ako. Oh! Pailaw ulit. May kalabang agad yan. May look dito. Pinahilaw ko lang yung malaking ano. Wait lang, sabi na ako. May look na ako. Tara. Batayan mo ka, bulin mo lang yun. Ha? Hindi lang, kaya mo bumaba, wala naman yung makapala dyan. Hindi mo makakapala. Nakakuha na ako sniper. Kaya mo na, ilagyan mo, huwag mo na patayin yan. Kumuha ka na din sa kung malaki yung punto.
lang natin ito. Patay mo nga, doon mo nga ulit yung ring. Bigyan na lang ito ng balang. Abangan mo lang, magkano ka nang mag-iingat. May kotse na naman tayo eh, binibalik. Hindi, kala pa ko tanong ano, kailangan. Ano? Ito ano pa tayo? Ano ko yung sinasakahan? Tumakbo? Tumakbo siya? Hindi pala sa akin, tulong-tulong ako. Diyan ka sa maliliit. Okay. Takin na, may ohm, nakuha mo. Takin na ito. Muli ko palang sana yun eh. Nakita ko, kaya nga tumigil ako eh. Leo. Dito ka. Ayoko. Kailangan mo din ng ohm. Mas maganda yung nakuha ko ni. Silence eh. Doon sa gilid-gilid, maraming mga paparami lang ako ng buhay natin. Hindi, mag-vlog ka lang dyan, nakabangan ko. Ay, wala na, kumakbo ayun. Umakyat sa may ano. Ayun no. Ayun to, may nakakatay ko na. Ay na, muntik ako. Wala na, patay na. Saan? Ito? Ito? Patay siya, nahulog. Nahulog siya.
Okay. Really? Marami rin sa taas. Layo naman tayo. Uy, pare, tangina, ito na. Ito pare. Ito na. Ito na. Tangina mo, pare, gago. Ito kay Mr. Sa'yo yan, no? Kailangan yan. Ito kay Mr. Ano ba ako? Ito yung nakuha ko. Ang inang yan. Kung ano lang nakuha ako, yun lang. Ano pare ko naman? Utang ina, iba na natin yung nakuha. Kumpensa po. Nag-oo tulot. Yung mga FNC ko. No, utang rin pala ng FNC. Mga kailangan natin. Ito, may upo naman sa ano, kasi parang na ako. Mag-aari tayo na ito na. Gawin lang, gawin lang. Ilan drinks mo? 8 sa akin. Wala pa tayo ng drinks. Sayang. Balik ko naman ito. Bakit sila yung ano pili? Nakalevel 3 pala ako tsaka ano, araw mo. Alam ko yung pinawag ko din ko namin ay
Phoenix, nire-reject. Oo, nakita ko din sa ano, sa kapalaban natin kanina, tinutusok yung sarili nila, hindi mo wala. Wala makakasakot dito sa college ko. College din. College ko na ako, dalawang araw ako na level 9. Hindi ko ayaw ito. Diba? Hindi ka nakasangahay. Nakakaisyo pa naman dyan. Wala. Wala. Wala na. 1 week gago ni. Tinamaan ko lang ang paa. Buksan mo sa paa. Ay, ito yung sasakyan mo. Ito yung sasakyan mo. Tama ba? Ay, puta mo kasi yung gulong. Butas nga gulong. Sabi ng yan. Mabilis pa rin yung lakad. Saan? Ayun. Ito, meron sa akin. Ay, bago, bakit week? Hindi ka nagago ka. Lang, butangin ang hotel. Wala, nahihigo kasi ako eh. Pork na pala yung ano eh. Pasok mo. Pasok mo na. Kailangan ito. Lahat. Sige, taas mo. Ganun din. Pakala na ito, mag-iin pa lang ako eh. Sige, alis mo dito. Pero din tayo. Yan, dito na. Zero, 3 pa din.
Oo, deliver. Kabila. Hindi yung ball shot eh. Hindi yung ball shot. Mabilis. Bilis, dugo. Sabi pa rin mo. Kaya mo. Kaya mo dito, kaya mo na dito. Kaya ito pag tumunan. Yung kasama niyo, ayun, ulo din. Ulo, ago. Napatay mo na yung ano, daw mo. Dalawa na lang ulit. Ulit natin. Ulo, ha? Ako pa rin mag-ino, grabe. Ikaw nila yung interview. Ako. Ayun o. Uy, gago. Uy. Gago. Wow. Bata, bata. Last one lang yan. Konti ka punta ka doon sa may gilid niya. Dito. Huli ka. Ang sarap magbarik, gago. Ang sarap magbarik. Ang bilis, sarap magbarik. Ang sarap magbarik. Ang sarap magbarik, gago. Gabati. Dapat gusto ko na lagi tayo dito. Gusto ko lagi tayo dito. Ay, tayo sa panahon. Ano ito sa'yo? Kailangan. Ah, galing mo din, idol. Mukha kang si Onyo. Ang galing mo, para kang si ano. Odoy. Hello, ako Godoy.
Ako ba, Joy? Ako ba, Joy? Hoy, bata, huwag kang mamangingay. Mukha kang tiwit. Mukha kang ipis. Mukha kang ipis. Kaya, Joy, nagmumura ako. Ano, ganun ulit? Ako pa sino magpapantay sa akin. Ay, nagmumura ko pa. Uy, isa. Buenas ah. Mukhang ako ulit yung bubuhat. Ikaw, bakit ka naman akin? Napas mo ko? Napas mo ko? Yun nga. Napas mo ko? Bago ang ina naman ang bawas na ito. Kasi wala pa na tayo. Mag- Tangin na ka. Kaya diba dito? Sabihin mo ako eh. Ano ba? Oy, pre! Pre, putangin na to. Huwag mo na ipatayin. Wala naman dito mong makakatayin. Wala naman naman nag-isip. Ang alam mo, marami mo ang patayin. Ang alam mo. Kung nakapin, kung tangin na mo, kung hindi tayo nakakakain dito. Ako,
magkapatay tayo dito, wala nang mga manahimik. Pre, wag na. Wag na, di naman tayo magkakapatay dito eh. Ikaw, malis mo na. Kaya mo, kahit patay mo. Kaya din mo na. Okay, kaya naman dyan sa gitna. Kaya naman sa gitna. Karali, sinusunod na tayo. Welcome, Karali. Oo nga, ako nga eh. Karali, tayo. Pre, papatay niya ako, pre. Pre, papatay ako, pre. Pre, papatay niya ako. Pre, papatay niya ako, pre. Pre. Patayin mo ako para bagong ano. Pre, patayin mo ako. Patay. Oy, bata. Patayin mo nga ako para full health ako. Bata, patayin mo ako. Patayin mo nga ako para full health ako. Ito, ako. Para full health. Isa pa. Sige. Para full health. Ayan, okay na. Tingnan mo nga yung mga smile. Okay. Ito, sabihin ko. Hoy, bawal yan. Ang ina mo, kung ano FB. FB ko, ayaw mo? Ayaw ko pala ng FB ko. Ayaw ko sa'yo ng FB ko. Oo, basta ako ko, bakit?
bababa ka? Tuloy mo dyan. Bakit kasi nung right foot ko, kaya wala binarit ko na lang kung ang pinakubo. Kaya nakabarit pala ako. Kalimutan ko. Pero, Sobra lang sa kaya ka lang naman sa pag-aaral. Oo, ano, salita ka? Ano, ulo ko to, kung simula na pagkakaroon sa akin, nag-disconnect ko lang ako dun, tapos, sinasabihan kita, advance mo kasi ng konti. Well, nasanggap na pag-effect mo na yun. Ayun, madulot, madulot, di ba yung mga, diba, ako, kapalik. Ano, pinamumukan mo na, kapag uuluan mo na dyan, papalapit sa'yo, di ba, papalapit sa'yo, kalaban, kapag uuluan mo, ipuntirya mo sa dibdib, ipuntirya mo sa dibdib, kasi pag lumakad pa yan, nakita, laga. Pero mo kasi nag-seal, sa laga, ano ba yung seal? Andyan yun sa ano, sa buwan, ka pa nga.
Huwag kami ilalim ng ano. Ayun. Duling. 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 Ako, ibiguan ko na yan. Ibiguan ko yan, takay na. Easy. Meron ko sa may bahay, mga pante. Ay, no, yun, dalawang ulit to. Dito sa yung bahay nila pula. Ano? Ano yung sinabihan ka? Wala yung tulong kung makapatay ka dun. Wala? Wala na. Kala ko dalawang matulak pa rin. Pumunta kasi nakita ko. Ayun o. Joke lang. Ayan talaga. Player yan. Tami. Kumisol jo. Ang Japan ko yan. Kasama yan. Japan lang yan. Punta pa pa dyan sa may kabila.
Sa gilid mo bro. May bukit na sa bahay. Bukit sa bahay. All time sa pa. Bukit sa bahay. Ano ba ito yan? Sa may bahay, sa may bahay. Ayan. Bakit ka open ka dyan? Meron pa sa likod. Ayan. Pilikin mo lang. Sa likod, di ba? Safe. Kung may bahay nga, tago nila ba sila? Araw mo sa likod. Wala ka rin, kung meron mo rin kung isa sa bahay, pumunta ka pa sa open. Di ba? Patay ka. Ano ba yan? Ako. Ha? Hindi ko kaya pa ako. Ano pa ba? Wala ka naman yung kaya pa. Ano oras na ba? Wala ka rin mag-isip. Sa bawat wala ko na. Yes. Meron mga mag-aanap. Ito lang mo naman. Ito, kasama mo. Ito. Okay, tama na ako. Okay, tama na ako. Ako yung gitna. Siyempre, dapat pagbida maliit para mahirap tamaan. So, wala ako sila eh. Ayun pa sa ero ah. Tayo ulit, tayo ulit. Kung yung siko, bago mo ba ako? Ang gusto ng siko, ilan yung tubig? Yeah.
Kailangan kasi tayo. Bukuha sana ka ng paret. Bukuha sana ka ng paret. Papatayin natin dito. Mukhang yan. Papatayin tayo dito. Panginoon, naging mabuhay sila na agad. Hoy! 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 Kakina mo yan. Papakain tayo dito. Para kami lang naman mabuhay. Hoy! Kakina!
Pag bumuhay ng patay ni Nick, pagkagawin mo mga alis na yun. Hindi, kailangan na natin ito bakit. Wala ko nila mga lumang daw. Wala ko nila pa kayo. Kaya ngayon, mabubuhay din lang naman, butangan mo. Hoy! Akin na to! Magpinapinapyalan mo na kayo. Paano na kami makakapag-look? Sabi ko yun, napapatayo tayo. Alin, dito. Dito. Alin. Alin, ano po kung gawin natin? Saka, saka. Ali, Ali, bakul tayo dito. Ali, tara. Ali. Ano nga bitin na kayo mo yan? Bakit lang yan?
Marami sila din. Ito, pababali yung isa. Wala lang po eh. Oo. Ano ba pinag-opening?
Ang nakasing yun na, laban na yun. Hindi. Hindi na lang makapag-ulit kung maligid doon.
Ulo to, red road, walang tao. Ito, walang tao. Ito, red ram Mr. Fish. Ito mga tingin, mga tulong. Ito mga tingin, mga tulong naman yun. Akalain mo, ito magdadali tayo. Nagkaroon ako nun, ang katagal na. Solo versus squad. Kung ito gusto na sila, tapos, pagkala ko kayong dalawa eh, sabi namin siya, ulol, magkita ka dyan, yawa ka lang. Pwede ba na kumingin sa kanya, yung sniper niya? Oh, puntang ina mo, puntang ina mo, nakakasa ka, puntang ina mo, pwede ba, babe? Pwede. Pwede pa rin. Kung bobo ka, tawag dito putang ina mo. Tatakbo ka.
Tatakbo ka. Tatakbo ka. Pumutang ina ko. Hindi lang rin. Ano ka lang. Ano? Hindi lang rin. Magano ka lang rin. Maglalaro ko muna kami ng tayo sa to. Ano kayo? Si Puego. Pumutang ina ko. Tapos, ano mo? Baka kumalik-ulit-ulit din. Sige lang, ikikutin yung mama mo, kaya ka? Ito, bakit nila? Hindi ko sumagod ng Pwede din. Ay, malaman. Ay, malaman. Ay, tinirada ko din. Ito yung Ay, kung ang mag-iimik, para pareho pa. No? Alis ka. Ano na ito? Saan? Grabe naman. Ay, ang dami na nito sa akin. Sige, tara dito. Tara dito. Tara. Tara. Ay, hindi ko yung oras. Alam ko yung kanina. Mag-test yung kalaban natin niya. Dalawa. Kasi dito sa taas. Mag-test yung nakababae yung Sige, paalam. Kaya mo na rin. Ito may umali. Wala ka lang.
Malapit na ba din? Matanggal yung ano? Ano hindi ko sa mo tinitingnan? Tanggalay ko ata. Eh. Sige, sige, sige. Tignan natin ito ulit ha. Hayaan ko lang, madam. Hayaan ko lang ha. Pare. Kala ko na nalulog na na. Gusto mo na pare? Bumaba na. Bumaba na. Hindi ba kaya talaga natin ito? Kaya nga, di ba? Abay, bakit? Na? Di mo naman po yan. Di ko naman po yan gamitin eh. Ay, ang maglapo. Mali, yan, di ba? Hindi ba? Hindi ba? Di ba? Kung mag-doon ng lugar, magtinda ako.
Bakla, tingnan pa. Ha? Hindi mo kabilang, marami na rin doon. Ay, puta. Yun, di ba? Galing mo din yun. Yun, lapit. Nakapunta yung mga ano. Ba't di ka mamuto kayo kung ba sila yun? Hindi, lagi. Hindi ako makabunot ng ano, ng bomba. Ako, hindi siya nauupo. Ano ko, Jay? Wait, wait. Okay lang. Ano, bigyan mo di ba? Ha? Wala. Ikaw. Nakandaan na po. Daan na lang po siya. Ano ba ito? Kaloka? Ang palagsin ko mga mawag pa kami. Mawag dito to. Sabay ka. Sige.
Sakit ang... Uy, pinishow yung Kyra. Ending yan yun, hindi naman tuloy. Basta ko rin daw ako sumulit ko ano. Oto rin. Bahala, ako rin. Epa, dali. Basta tayo. Bye-bye. Ganda lang ang target. Mag-online natin ah. Bye-bye. Nasawan. Alam mo, marami na lang maghanap to. Pinarito. Wait. Hindi na yun. Bukod pa na yun. Ito yun. Ito yun. O manaray. Ito na kasi na. Makatunda siya. Out na siya to. Hindi pa nga sila. Tawin. Uy. Tira. Ito ito. Kirap lang naligiship. Gigigil lang kayo mo tangina mo. Abo mo na kasi noon. Wala ko na. Ikaw ah. Dapat confused. Hindi.
Ito pa ang mga tagal. Ang buwangan, pagkakamit, tabang ka naman. Ba? Basta kinukabit, hindi na nakabit. Isip ka nga, gusto ko yung mag-isip ko. Then, dalawin. So, usually mo, naman pagkamit si Pao, sabi mo ito nakuha ka. Ako pagkawa niyo, ginaanin si Pao. Kaya, kapit mo, ano? Nagaling kasi, ope. Usually mo, ayun na lang mag-kape. Kung baka talaga, wala ko kape, oh. Hello. Hello? Ano lang? Ano naman, kung magaling ka na, pagdating, pagdating pa mo.
Ay, yung kristal, yung kumil, magkakita sa mo, mapasunod na sila kay mata. Baka. Ay, hindi ako na kung kailan mo kung may ito. Okay sa ko. Ay, ba? Naba, ito, kamay. Isipin lang pinusten ko. Pinalang. Ano to? Pumili ka doon. Namamatik ka lang. Namamatik ko ba eh? Namamatik ko sila eh. Kaya ang kamay. Palalit ko. Kasi muna sa kasi ko pa rin na mabalik kasi ko na naman. Ano to kasi ko ikaw. Para sa iyo. Hello, Direk. Ano, rin na daw ko ba rin? Madala. Kaya ako din kasi iba na mo daw. Kung na natin. Sarado nga yun. Tapos na gano'n, dahil yung lalaki, meron na kami na na kaligalit sa kasabo, dapat, lugod kami, Tapos yung alipol ka. si Mano ang buho, pagkasila ko, kaya ba, hindi ko nakarawag kayo. Sa katlog ang hayop sa may samuya. Palitan niya yung ay, yan. Yan niya yung pangkarangyan na yan. Sinoro niya ang pansin. Sige, ako tumukong nga rin siya. Yung bubo mo, tapos tumulong. No, it's not. Hindi mo nga yun. No. Kung matuloy ko na,
Ano? Wala tayo.
ginagawa mo kanina. Wala rin, grabe pa magtago ko. Alam ko man ako yung dupa. Siyempre, baka ako. Ito ba rin mawara-wara din kami. Iba iba ka lang. Hindi yung mawara din kami. Hindi ka man, sinusunod sa inyo ko. Kaya nga, ay, kapit na lang. Buko ka rin. Ano rin? Ay, ito nga diyan,
Alam pila sunod? Sino mag-ikaw? Wala, makain na ulo ko sa Ano, ano, Abot, sige, maganda sa nakamo. Ano ba naman? Sana. Oh, kalma. Hindi kalma. Opposite, parang yun. Opposite, di po kanyaman. Wala na nito. Yan ko nga, yun. Kumain din na, ito. Opposite. Ay! Kung saan ko pa wala din na, ito. Oh, kalma. Okay na, yun. Kaso ba? Ang yun, wala ka na, no? Bakit na nung kamuti ba yung gusto ko kayo na? Sige na, ikaw. Sinabi na, awat ko na. Awat ko sugal. Kapag mo kasi nagbuo. Wala na, yogi. Sabi ko, sinabi mo na sa mga ano mo, alay na. Sabi mo, water na alip ka. Sabi ko lang po yun. Which school? Ayun na lang po.
I love you. I love you. I love you. Ulit ka na nag-awit sa mo. Nako, buka. Hindi ako Ay pa, oo, nagkukuyan ako. Kasi ka ka ng kuliberin. Ano po po pala mo ba sa'yo? Yung yan, buka. I love you. Ay, ano na, sige, sige, Ito nga ako. buti pa sila. Kabangir, kabangir. Sinay ko na. Ano, Pet? Ano, Pet? Ikaw mga tamagal ko, no?
Kaya naman dito po. Sabi lahat, ipamagkita po pupunta. Oo, nagbubugbog ako na nga yung para mapagputo. Wow! Para mapagputo ka, mga pinubuhan ko yung kari. Para mapagputo ka. Ako pa. Ang laking tao pa magkahabang pa siya. Magkapating lang ako, hindi. Hindi mga yung pupunta lang sa gilid. Ilang po ka ba rin? Wala ko nga mag-support. Telbuan. Nagsusuko pa siya po. Ang ganda na. Isang ay, titol. Para sa puno. Grabe naman. Hindi ako. Nag-flip ko rin. Oo. Ay, ako. Ay, yan. Ako. Sino ba ang flip ko? Yun lang. Wala ka, maganda ang mga ito eh. Wow, lugi ko sa mga ganyan. Ginapin, baka na rin. Hindi ko ako. Apil mo naman, ano, balik na, malakas. Baka, Buhay na tayo kasi rin. Smoking good eh. Kumba, I love you. Ang
Ano? Alam! Ano ka, sinayad mo mo. Sabi nga ba yung puno? Para bawasan mo ng gusto.
Yo, betul itu. Mali, doktor. Madrid, doktor. Madrid. Dapat sa report. Hands. Yung bukod. Tawag pilit ko, Hands. Kasi matibali ko. Si Pochi sa ako, kahit for Third, and nice ball.
Sulok ng motor ko, mga sundo, mga lang Yes. Yeah, ito na yun. Ito na yun. Basta, ano ito yung mga kasi na ito.
Ano na to? Madali. Sabi mo matita. Hindi mo na alam.
Layout na. Yung may tiya. Puno. Anong pwede?
Chef, kapaya sige mo sana. Bigyan ka rin. Ito. Sige mga kato, alam na kayo yung piso. Hindi ako mga na. Dali. Ah.
I'm sorry. Bigyan mo lang ito. Sige, no? Yan na lang.
Yung person nila. Ha? Bakit po?
ikaw. Ano nga naman mo mo? Correct. Kailangan pa makanapal. Ay, hindi na yung mga malikot na yun. May nilton. Bugoy. Bugoy. Mare. Kailangan mo doon sa labas. Yung ano, ganito mo bigay mo, yung bilya doon na malaki. Okay, ganun. Wala mare. Yun na. Ito. Ganun mo, pag ganun sa ito. Isang ito, tama, mahirap. Dapat nakuha mo sa ano. Ay, yung gagawin sa akin.
Sinausawan mo itong tinapay? Ha? Si Mama?
Open sa po, tapos sa dito. Sa to, ito na live ko. Huwag mo kayo. Gusto mo na yung tangka.
di ba? Ha? Ang dua karang ko. Ito,
Ilan mo? Ilan mo? Ilan mo yan? Pemanikan? Siapa kamu bawa kan? Tidak jangan. Berarti anak berarti Guys, Spain. Ito ka na Spain. Hindi ka na Spain. Spain. Wala si mga kawit ko. Kapinis ako. Bakit mo ba ako? Sige. Yung para ay, ito ko lang sila. Yung pera na sana. Yung mapaling yung kulang mo. Ismas yung ako din. Dito ba man sa nakatokira? Ano ko lang po? Nakapagpapadakal mo. Yun. Ako yung nga, wala ko sa Ewan. Oo ka na. Oh, wah, pasir. May balaan. Kailan sana? Tunsay! Tunsay! Tungpunta ka! Uy! Nakatas ba yan? Hello. Hello. Ano yan? Ano ba? Ay, pag nakakuha na din ako. Ako ko lang po. Baka naman ka mukha nagkakarban. Ano po hindi? Ano po? Ano po?
One, two, three. Ayan. Ano mo, Alfie? Ah! Tama. Tama. Mga priyan. Kuya. Ayan ba yan? Yung mga unlimited. Unlimited. No. So, nataba ko ano. Mas natawa lang mo at walang unlimited. May kumapot mo pag ala, bakit pag nag-unlimited na, pati yung nag-unlimited na, magiging na kayo unlimited.
Ako pa din sa yung ginaganak. Igualo ko naman siya, no? Minsan natubo. Ano dyan, Ako boy? din. Magborog na. Ay, ka na sinabi. Ako ka. Sino ba? Bakit ka makawag sa magborog na? Uy, nade. Gising ko, masarap kami. Kaya ko, ayun. Magkano ka doon? Magkala ka dyan. 13. Ayun! Magkala ka dyan. Ha? Kumain ba lang si Papa? Ilang wala ko lang? Iya. Medyo ba? Hindi nga ni Ara. Yung sa pwede. Ha? May meeting! Yung natuwa na katampay. May meeting ito! Yung mga ibang Para nagalit na ni... Sobrang wala akong game. Ano na may meeting? Pag wala inibati mo ako. Wala ka! Wala mo dyan may meeting. Ulit daw, ulit daw. Oo, yung headset ha. Baka online daw. Yeah. Ako na sa lang. Ya, Nakadya. buro ka. Ha? Buro ka. Nagpuro eh. Nagpuro. Ikaw naman ha. Ikaw na naman dyan. Parang lubay. Ikaw na naman. Pero may isa may wala siya o dito eh.
Wala. Tawa na nagdamani. Kami nang bayad ko. Tawa na nagdamani. Magandang nag-sit na tayo. Marunong ka ba ngayon? Kasi ko yakon eh. Yan. Halika. Yan. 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 Halika. Yan. Uy. Yan. Halika dyan. Yan. Iyo. Stoy. Yan. Hindi ka na sa ayos. Napangalaw pa. Nakakapit ka. Yung sa Iceland. Yan.
Spray ka nga. Spray lang. Hoy, nangipid na yung parabag sa akin ha. Natalang pa lang yung dipig. Nararamdaman. Muna ko dipig baka na. Nawala-wala kayo bagsak ng muti. Ahalo na. Kapag nanood siya, pag-jungle, stay alive. Guys, kailan ko ito kung pira. Ano mo ako? Ito na tao. Yan, ito ba? Wala ka yung pagkakataon kasi mga ano, Katamon. Hindi siyang nagtataga. Pati may kitil. Uy! Jalog ka tayo dyan sa rin. Ano? Bukan. Pagkikito. Tay. Facebook. Pwede tayo dyan. Facebook. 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 Ito yung kulay naman. Ayun. Ayun daw nga ito. Ayun ako.
Masa kung sino din doon? Naman, kung kung sino. Eh, nasa tao. Parang hindi ako dito. Ano? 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 Ay, pwede. Hindi pwede mag-join. Ito, sabi mo. Ito, mula. Alin mo? Yun na doon. Doon, I want to say there. Siguro mo ito. Gusto na ako yung mga bigyan mo. Nagkuha ka na dyan. Nagkuha ka na dyan. Ate, nakakuha ka na dyan. Nagharap kami sa court. Doon. Nagharap kami. Hindi ba, hindi mo gusto. Si Man, right? Hinaharap sama kami dito. Yung mga ano, ninyo, igis kami may. Sige na. Pinansa kami. Yan. Huwag mo dyan. Ito. Mother. Oh. Lahat na dito. Lahat mahaba. Kami din na dito. Ako naman. Yun, kami din na ito. Hindi na nagkaban dito. Eh, hindi nga nakaban, di ba pa dumaan? Minano na nga ang digyo. Sa dakula, magabat biga. Mabutan mo na siguro. Kasi kanina na pala siguro. Bukod mo nga yun, ano yun? Puso, yung kumot. Ano naman sa pinitang ano? Dito na ko. Talaga ba? Pag nayaman na lang, araw na naman. Parehas kami ganahan naman. Balik sa ba si Pepe? Pabunso? Ano ba doon? Sumago, kung nga ito na hindi ako nag-iba kay Kate. Minakal niya mo. May isa. Balik naman sa Kapinsan ka rin.
Hindi ko pa nagawa. Ang mura pa. Nagano kami, nagano kami talaga dito. Dahil pag lulungan. Yung business na kami. Sige, joke lang. Ano job makuha ko niya? Si Binti may ba din sa may job? Ano ba yung Wala ka, mano na yan ay mundo. Hindi yun. Ano mo? Anong klase dre? Demon? Nakawan. Akalat ko kamo wala si katabag ko. Yo, tulis ako karoy. Ang kwarta mo gumunay. Ay, testing ko na yung sign ka. Ano yung pagkaw sa'yo? Gurungan, gurungan, gurungan ka. Ano? Alam ba, nagbibigay ko ba? Hindi ko lang yung makinig ka o sa isang kwarta. Dewan mo nga. Hindi ko man makuha ba na ikaw? Dewan mo ba? Sila kami. Hindi mo na nga. Yan. Ito rin ako kapag ulit na mo. Ako? Ano ba yun? Try na ba yun? Sana pa? Ito rin ako. Ano ba ako? Ano na sa black bro? Billiard. Billiard. Na, football. Pagkita pero. Yung naman. Ano ba ba yung mga? Eh, football kita. Tulungan kita. Ano? Ako, mga football. Pitson? Wow, picture ako din. Oo nga, yung kansya mo na. Isang lapit ba ko ba ito? Kaya daw. Pwede nung. Yan. Pag-ibig. Kaya daw. Sweet tama. No. Ikaw, cool. Yan. Bakit wala ko pang abot ko?
Nagbago ka? Tay, nagbago ka, tay? Lublas! Nasa, lakat ka mo containers 23, okay? Doon na, doon nila ito. Dito nila ito yung last 1, 2, 3. Ito na lang. Okay? Patali ka. Last 1, 2, 3, 4, 6. Ibig kong pangalan. Matali ka pa, sabi ko na pa sa iyo. Inagad ko nga ba ng email? Bad siya. Naggamit siya. Saan? Oo naman. Yan. Ilan, Bel? Ano talaga? Isa pa. Bigyan ang mga pagpagamit sa Oo. Yung 115. Oh. Low. May tatos, may bubog na kayo. Ilagay ko mo. Daw. Natin yan mo daw. Subang sa mga. Ang dahil. Oo. Dahil. Dahil. Hindi na kamupod sa lang. Pupunta ano? Saan na email? Ano man yan ito ba? Galing email kung dahil mo na di ano? Dahil mo siya mapang. Email. Wala ba naman ito? Opa. Hindi pa ano ma-raise. Marisan? Ay, raise. Kapag sino ba nag-TV ko? Sabi pa ano, ma-raise. Ako mo ka wali. Bubo.
doon. Kalogo. Tas ano? Tapos, Uy, yung magasto niya. anak, kanan tadi, ibaw yan. Ano yan? Ha, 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 ha. Ano ang daulat? Daman sa mga ano? Wang. Bayo kayo. Ano hindi mo katulong? Kung kumayag ka, ilaan mo na ganda ko siko. What's that? Nawaran na ako. Ano ito, boy? Uy, ito ang talaga sa buhay. Yung nga, nasa na ako. Ako, nasa nila ako. Ay naman. Ako. Parang palusan din ako. Lebaman, lebaman. Ako, wala magas. Oo naman. Takbaw. Grabe naman ah. Yan, matatahimik ka na. Tapos ang anak niya ang buhay ko. Wow, Kuya, no! Ala? This one. Wait naman lang yan. Nakapot ka pala mo, kadawan. Yan, sige na. Ulaw ka. Ulaw ka. Wala na ako. Yun na, hindi ko. Yun na. Sabi ko pa ng day ko. Wala lang. Okay lang. Wala ko eh. Paano na kabalugay? Pero, hindi na kung paano. May naglaog. Baka man yan, mag-receive. Receive! Mag-receive ka dyan. Then na namin receive. Receive, wala ka. Mag-leave ka. Wala na po. Ito labo na pag nag-inom si Ben. Nag-inom si Ben. Nakalik na tayo, tapos kanina wasak na.
Pero permi ka na sa gabi, ano? Oh, permi daw kayo. Uy. Maganda naman sila doon. Ala, tama yung simple ng bakal. Sila yun, no? Lavender. Ganda naman. Ano ba? Kaya? Sila magkira. Wala ka din doon. Wala. Ikaw ba? Ikaw ba doon? Natawid sa number. Si Mama nga. Okay. Awawal ko si ano? May ibig pa itong kay ano? Ay, kay Kambal. Ayaw ko. Wala di. Dapat yun ko na. Pwede nyo mga computer. Sabi ko nga, sinuna ko nga, tigil-tigisig ko, may tapos pag-bike. Wala mga computer. No, kami ko, Walvin. Hindi ko madre. Hindi mo ko na naman nagbungot eh. Sabi mo ati, masay ka. Joke lang, Ali, joke lang. Ay, nanaligpag ako dyan. Nabaliyan kayo mga ngayon. Nandakay mo ako.
Tapos, natawag ko ba? Sinalay kita ano. Open. Oo, hindi kasi. Dalawa? Bet? Yan ba? Yan ba? Ito nga pa? O, bet? Ito ka sa tulumay. Hindi na. Balik ko. Lagi ko niya ng bago. Ay, panta pa niya yung vlog. Gusto mo ba yun? Ano, sila lang, ano ba? Dapat, magkagal mo ba yun? Ano lang yan, baliktad. Ano ba man? Dahil pag mo ba yan, magbubuso sila lang yan, nagbubuso. Bakit ba doon? Wala ka rin, Bill. Kami, huwag mo na sila bilo. Bado. Bilo nga na bilo. Sila po, yung mga po. Tama, bado. Ano ka itong pangalan? Balik yun. Smith. Smith. Ikila. Kaya. Baka mo, please. Jangan, umigit na. Ito ba ko dito sa kuya doon? Kasi ko pa kami talaga. Sila ako RPGs, kapapalilin nyo. Tapos ka po, ano yung ulang? Libre, tama, kasubrito, kagawa lang ito. Ano ka, Sumel? Kita ka, kaya na. Esmer, Transfer. Sniper, kita mas gana-gana kita. Dalityon, mag-yun na sa dalityon. Kaya wala ako. Kaya lang pero dalityon, wala pag-iba ako. Anak, pagkawad muna kung ano. Uli o, 3 o. Ay, 4. Wala tayo mga Spider-Man. Oo. Nakakapag-complete na. Yun nga, di complete na. Pero, dito lang ang video. Dapat ang reboot. Bismillah pati lang. Otong calendar dyan. Calendar. Wait lang, baka men. Wait lang siya, men. Ano pa alam naman niya? Ano? Hindi pa. O, dito na. Di ba sila? Di ba mga buhok sila? Dito na sila. Dito na sila. Bilat. Bagong ano baluan. Ano yung bilat na ano? Hindi na ako sa ano. Hindi na ako. Pati may kalaban na. Wait, tara mo. Balik ako. Ano pangalan mo yun? Harap. Ano yung Ibela. Tala, di ka muna magaling. Magaling ka na. Magaling pa na ako.
Tama ko muna kung ano. Tama, kanin eh. Auto. Ay, di ba manilaw ko ng bigla? Galit yun. Galit yun. Oh. Mauni ka lang. Ay, tamo na ako kasi sa galit yun. Utang ko rin, sarap-sarap yan. Uli niyo. Ay, sir, ni Ari, niya na ano na ito. Uy, dyan na siya ka. Bawal mo siya ng mga joy. Ay, umalan na lang. Ilang pa din ako. Oo, manunod ito. Ah, pag-arali na lamang. Ito. Di ba nga ito? Mga tulis ko nga. Tawag tayo kamay. Hindi niya, nasa ko na ko, no? Ano ba? Wala tayo. Tawa. Uy, ganito naman. Pagkaw. Yung puro. Hindi na. Ayo. Ay, kasabay na po. Next one, yan na. Panalo pang pangarakratan. Uy, panalo pang kagamon. Sabi matagal. Alis na kayo. Oh, no. Meron ka na pa. Nagagawin ko ng Pilipino. Bill, kapag na. Sabi ko, Bill. Paul, ibig ko sa mga slurpee, Bill. Pagpapilig, Bill. Bill, Bill. Kung dami lang. Ayun na. Ayun na. Wala pa ga? Wala. Ang laki ng Bill. Okay, ha? Ayun. Ano yun? Nagulat ako. Ito. Utang five. Oo, puro. Oh, porte yan na din, pero. Tapos, Ah, sumabali mo, hindi. Kasi doon, doon. Yung parang sa mga ano, parang sa mga tang. Parang sa mga tamatari. Ha? Batari. Batari. Batari, ang sino batari yun yun. anong may matari ako? Ano ko na ilo? Alin? Wala na din yung bear. Alin? Ito na usap. No, mo ba tabaw, no? Umo. Gawarin mo. Umo na sana umo, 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 umo. Umo. Ano? Umo. Niyo. Umo bear, umo bear. Ina?
Ay, balikan mo sa ano lang sila. Pagkumalit mo kaya na? Wala pa lang dito. Start. Basta po nga sa community, ay bigay. Ayan. Balik pa eh. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Tawag na Tonyo. So, duwasin na kami dito sa... Paras kami dito pero sinda ko ba? Ito pero... Sorry, di na pinig. Buta nagtigil na yun. Hindi mo nalagay ito, ay nagpalit siya. Mga wala ka ng pangalit ni Mel. So, na. Meron dito sa bay. Meron dito, sa gilid. Mabuno, mabuhat kayo. Ito ko doon. Utang mo yung kasaw. Ayos na yun, nagpag-git-git na po yung kalapa. Ay, kalapa. Utang ay, good life. Ilari, di na ka mo. Isto, abang mo na nga yun. Buwang mo na nga yun. Uy! What? What? Nagdama sa likod ng TV. Sa... Race mo. Ano na naman? Yaw na naman, Mary. Yaw na naman. Water girl sa mail. Kasi puro yan nagbubad. Yan na! Melfer? Nakapusit ka naman nga. Alaba, muti ka lang. Yan naman nga yung magkaba. Piso ko! Yan, pagkano Oliver! Tanga ito. Utang ko doon. Yan, Oliver. Iba ka din, Ben. Water, mga burger, grabe naman kung pagkamukha, pero nakukula. Grabe naman. Ano, water? Ano pang sila mo? Ayos ka? Hindi ka pa daw sa joy? Ano? Ano ba yung maubos ka dito? Ano, luwas ka mo dyan, oh. Ito din na dyan. Lalay. Sige, pero dyan ka na. So, sige, oh. Ay! Pagkakabang pala dala. Gano'n din, May. Gano'n din, May. So, May ano ka mo? May tawag ka mo? gusto naman pagkakit ko naman. Walang mga pagkakit ko naman pagkakaba. Pero kaya sa sulat-sulat ko ba din, no? Lagi siya pagkakon. Ano siya nakadabi? Mahulog kita. Kita ka ba? Mahulog kita na hon. Paano yung gagawin? Kaon ka na? Yun na. Sige nga, mga dyan din sa break. Ano?
Mura ko yung mga kaya mapatid ko kami ng bilis ko na. Uy! Puta talaga! Puta nga! Parang gusto ko yung mga kamakabusot. Sabi ako nagsisigilin mo! Wala nagsabi. Wala ka, Ben. Yan doon sa likodan mo, Ben. Bigyan sa likodan. Buntin duway ko yan. Nagpiro ko kami dito. Nagkala ko ba din nag-side? Nag-visit na ako. Abangan niyo magtanong ako, ginabangan niyo. Pero ako mga ano, Clearby? Paano gamitin mo? Matarabangan yan. Paano gamitin? Dala mo po! Bakit siya na ang bangabang? Anong word is Clearby? Piso! Piso! 151! Di ba yung 151? Yung dito may pilit sa may... Bukan, di mo! Hey! Tira ka! Bila! Uy! Iyak ko. Anak mo. Yan ang mas maluman. Ulit sa kam. Lodik yun. Okay na. Nice one. Down na makuhan. Huli ako dinilin. Doon ako kapalitan eh. Pagkatado mo. Uy! Nagagap ko eh. Bawal kumain. Ay, tanghal! Yung palang tumalili ka pala ko. Slide! Yeah, gawin ko. Naganda mo naman sa slide. Eh, na ako ngayon ka nakagadali ka mo. Wala. Wala. Tas! Iba na yun namin! Dinap! Sumunod dinap! Yan na! Ako na! Ikuti kinayip ka! Bino! Kasabi mo. Mga pabuhat ng pesa. Yung pesa ko. Wala daw kong taligin na. Why do I go on? Yeah, I'm going to take the first nito. Shit! Hindi kaya ito. Hindi ko, ganun ko yan ako. Sige yan, sige. Respect ko! Paglaban mo nga yung bansa! Yan, nakulag ka. Bang, tapos pinaraba. Yung nakukuha na ako. Ibu ko ako. Si Maplan! Diyan sa kuya.
Putang nga. Ay, na nga. Uy! Ano po na Ben? Yes, Ben. Naluksan ako. Uy, last mo naman sa base. Sa base. Mid base. Wow! Talaga ako ngayo. Nag-legit man pala. Nakakutang na po. Boss! Putang nga na ako nga ako. Ay. Nag-legit din daw. Ay! Puta ka naman tibay ka nga. Pagkabusi ka nga. Bumuka mo nga ito mo. Kasi po na yun. Parang kung nga ito wala. Ang Jordan yan sa race. Relax ka pa, no? Abang ka din din mo. Shit. Nilagay mo lang yun eh. Puta ka. Wala pa nga ito na kung nagsasaad. Balik ko na kami kung ano mo yung Okay. Tawag na to. Wala. Basta na palo. Diba ka ulit sa water? Matibay na nga ito. Pagdala na yung terin. Matibay ako. Matibay ako ka. Kapapigyo. Iba pa din rin. Pero na. Ito. Sige, gusto. Dati maubos pa kami guys. Ito naman daw. At dito sumunod pa tayo. Isa kay ako. Siya mo sa iyo. Ito mga parang lang mga pag ito naman. Kung magtabang nila yung nagkakala no? Ikaw na kami, hindi lang. Ito ka ni sa iyo. Puta ka, hindi ka nila. Ano ko yan, hindi. Puta, baros na yan. Hello. Ano sabi? Lato, back up. Woo! Bye na ko guys. Galit din yung ko. Yali ka. Ayoko. Kita. Ay! Ano ba yung boy? Nabigla na ganyan sa na. Yung 5 months na. Ano ba nga yung 5 months na yung bulan? Kami na gano'n yun na na. Dalawang lang ako dyan. Hindi naman nakapag-isip ko. Nakapag-isip ko. Baka dyan. Tama. Likod. Tama kami nito. Lagi ko wala. Dito na yan. Baka hindi binigay mo sa state. Ano ito? Ito ba? Gumayo. Ako mo ito ang gadali. Swag. Oh, yan, sabi. Wait, sabi. Sleeping. Oh, daw na dyan, sabi. Sabi, sabi mo na, drink. O dyan, drink. Sige, mapit na sa laro. Bullshit. Meron, dyan na meron. Nice one.
Explain mo na daw, Isay. Puta ka man. Ala. Yan, saro ka ba na nung saro ang ininom mo? Saro nga yung ininom mo, hindi mo na ininom mo. Ay, Huwag mo lang ba? saro ka lang. Uban. Oh, tuloy na sa sindakay na nila. Love you, sabihin. Paano? Yan. Eh, ayan o. Water. Ilan? Bungad doon. Iba kay Galaga. Patuloy ko. Nasa bridge ko. Nasa water ko. Ano? Nasa water ko. Dito. Wait. Kaya wait. Puta na garo siya mga iPhone din ang sipon. Hindi kang sipon, biro ka biro. Dapat ka na. Sabi lang ako sa karo. Ano pa mag-garo? Wow, din dito. Paano mo? Yaw, ligit mo ka. Ano sa water dito? BLB. Ito ba? Pinag-minto mo. Roy, yan dyan. Yaw, galing ka po sabi. Bridge. Bridge one? Hindi ka rin nasa na. Yaw, pa naman rin. Lebo, yaw, Bridge, yaw na dyan. Pwede na to. Isay. Kinako. Nalap pa kaya? Yan! Ito, mahal na naman lang. Ikaw, bedtime. Bedtime. Buko lang. Buko lang. Ako mas magaling mo. Ako mas magaling. Siyempre, saan naman ako doon? Siyempre, may mas sabi ko. Bondo. Siyempre, ako mas magaling ako. Pero, Obi. Pag gusto ko kayo. Dahil na, Olvi! Gusto kayo. Ang pinandok! Puta, maros na! Kasi natin ba yung puta naman? Maros na kami! Nabubuhat talaga yung information. Puta nga po, ako siya, sinapunta doon, nagkukulong-kulong pa sa kuya. Doon, akala ko, tapos, nagawa ka nga ito sa water. Di, man doon. Nilakan ng patsara, sige, manito. Nag-business na rin. Ano na no? Bye. Sige na gusto. Puta. Uy, ano siya? Di, kaya naman. Puta kang hayo. Ito. Dapat dali ka nga dito sila lang. Dapat ka magpapagpuso. Oo, kita. Daw mo kita. Wala ka na ako sinutuwa. Pero, Puta ka lang. Ikaw mo to. right. Dahil hindi sabi ka po sa... Ayaw, hindi. Puta ka. Puta ka. Slide pa na sa slide. Slide. Puta ka. Tulog. Yaw na dyan sa pidre. Okay lang.
Ito na ako. Old, kasi na old grade. Ayun, taguso. Wala dito ka naman. Uy, Utak ka. wala. Ba't na kayo dito? Ayos na nasak sa pagkulay. Siyempre, pag-din pa ako ng ano. Ah, ulas na ulas. Ay, saan pa? Balik ka. Balik ka. Okay, naman. Yeah, Jimmy, din ako, Ben. Ben? Sana magpalikot ko. Bading sagot ko. Bading. Oh, sige. Ikaw ang lukot, Ben. Ay! Ay, kaya natin tatagay. Magpalikot ko. Ikaw rin. Ating Turkey. Almost
Elite lo conducirá un poco. Nuevamente, por
Anyway, anyway, pagdaan. Alam mo, nakulo na ano. Hello. Go. O, gusto mo survey? Ultrasound ko. Ito po ba? Alis siya. Ako.